Bangon yung barong para ikaw makasabot ang Awayay, sapit ka mo to. Kanay sa to diyan nami. Kanang mo ni gani kanang kuan ba kanang gawa ng kalikasan ba. Kita tagka di guys, buntag ba. Lo diskulod, hindi ko diyanan. Tara. Oh, ha? Oh. Tara. Nawa guys, na mo palibot guys. Unsa ka nice. Okay, ay sa pang nahantol mabot ta sa gitawag nila. Sa tawag salog. Salog. Ug sa tuwa pa man nga. Bakdap man nga. Nagdungog na ako ang agos. Agos ng siyahan. Ano ka to? Oh, iya, dukuan to. Ano man? Taba ba? Hoy. Hoy. Hi. Hi guys. Nandito tayo sa Switzerland. Umaga ngayon ha. Umaga ngayon. Ano kang oras sa Pilipinas? Ano kang sa Pilipinas ngayon? Parang gabi ang Pilipinas ngayon. Dito sa Switzerland. Oh, like it. Mundo Lighter Winansky. Kapit na. Kada hakbang sa lupa'y para ako. Inaalon. Inaalon. Nalulunod sa batikos ng mundo. Kung ano lamang ang kaya ko. Masuwalat sa mga Problema. Solusyonan agad. Parang wala nang budo. Diba? Muna yung mag-ingon ba nga. Kanang dool. Ay, layo. Pero ang agyanan, okay ra. Layo yun na pala. Mo silingan tol. Anak silingan na. Ito ang pagpamuti mo. Liyo ang silingan niyo tol. Silingan nila eh. Mahu ang pagkagabas tol mo pa na imong ibalik tol. Ganun ba mga bata? Ha? Dagan nun. Hindi pa nabot tol. Okay. Hindi pa nabot.
Joy, nadungog na mo. Dungog na. Ang tingog sa salog. Pwede daw fishing guys. Pinalagyan itong lakpan. Oy! Sa? Loko. Para ko yung hilo. Nadungog na ninyo guys. Ang agos ng tubig. Yeah. Okay, doon. Balikan natin yung daan natin. Tingnan nyo guys, kung anong rektas na meron guys. Karating lang. Yan. Pababa pa tayo dyan. Siyempre, di natin malilimutan. Ipakita sa inyo kung ano kaganda at kalinis yung tubig. Tingnan nyo na lang. Ito. Ito na. This color tonight. Look. Ang. Taas ka kawayan. Hindi tal? Nalagyan dahil. Guys, discolored. Loh, dito na ko dito. Bagian dito. Ang ancient, ano? Ancient? Ang ancient river ng Mualbual.
The Fox. Tingnan nyo. Okay ba? Ito na tayo. Ito na tayo. Ito, ayan tol. Kumuti? Kumuti tol? Isudoy. Kulod. Yan dahil. Kukasa. Gano'n. Ewan nga na kurad. Marami, marami. Madami? Mga kapatid, mag-harvest muna tayo ng kamuti mga kapatid. Yung ago ba na eh? Ano yun? Tako yun. Ito ka na di ba to? Kau tong David. Ada ko yun. Ala, ang laki! Ay! Diyos ko miyos. Halina ko ano? Ang galing pa. Ala. Ay, sarap. Diyos ko Lord. Napain dito. Nakita oh. Ah, hindi. Nakita agad. Tara eh. Kitang kita kita. Gamay man. Sa isang magazine. Lawang yung suot at buhok mo'y green. Ito guys, may kita ko guys. Kailangan kunin din. Nag-harvest tayo ng gulay ngayon guys. Prutas. Anong tawag ito? Prutas ba? O? Anong tawag ito tol? Gulay fruit? Gulay fruit? Ano ba? Gulay fruit? Mga girls, anong tawag dito mga girls? Gulay fruit? Wala na? Sweet potato. Fuck. Sweet potato dahil mga kaberks. Dara. Kasi ko ano tol? Ha? Si pisol. Oh. Oh. Okay. Oh. Igo ka ron. Wala ka suway mahid.
Naalala pa kita, tinawag mo ko kung walang hiya. Putang ina ka pala. Yeah, binasin din kita. Diyos ko Lord. Kamay ko tatot. Tingnan nyo kung gaano kagaling yung kamay ko. Konti. Diyos ko Lord. Hala. Smiyos, Santo Tomas. Aray. Kita ka na dyan na pearl. Diyos ko Lord. Ang laki. Tamo dyan. Atin yan. Hanap pa tayo iba. Baka meron pang another chamba. Wap. Iyay. Bera. Gamay man. Tasog lawas, gamay ko. Uy, Diyos ko Lord. Iyay, dara. Dagko ni. Aman. Umuk ka tol. Yuta gini tol. Yuta nga tabunok ba? Tabunok. Wala ni. Yan sila to guys guys. Ito sa end. Ay.